So hintayin muna natin dito, yung dalawa. Nasa ulit na yung dalawa. So, si mga friend roaster, Lawrence. Ay, nakita ka CCTV, ma'am. Hintayin natin sila, Sir Javi. Hintayin natin sila. Nasaan na kaya sila? Nandito na kami. Where na you? Here na me. Baba muna tayo, baba. Baba muna tayo, baba. Wala pa sila eh. Tawid. Saan na kayo? Nasaan na kayo? Nandito na kami. Oh. So, pupunta kasi tayo ng Pico de Loro, no? Pupunta tayo ng Pico de Loro. Yung kasama natin, wala pa. So, hintayin natin sila. Uy, may malaking ibon doon, no? May malaking ibon. Yan. Sabi nila kasi, dito tayo magkikita. Oh, may malaking ibon doon, no? Naglalakad tayo, no? Ewan ko kung nakikita nyo, may ibon, no? Malaki. Nasaan na kaya yung makasama natin? Wala pa. Hintayin natin sila. Dito sila manggagaling. Yan. Diyan. Kasi doon yung papunta ng yung way na yun. Papunta ng Pico de Loro. Hintayin natin yung makasama natin. Wala pa. Andun sila. Ayun, no? Ayun. Andun sila. Si kuya, oh, nakabike. Asan na siya? Ayan, oh. Sige kuya, kaya mo yan. Pangat kasi ang pangat. Pangat yan, oh. Kaya mo yan. Sige. Grabe, ang tagal naman ng mga yun. So, kaya sila. Ayan na. Parating na. Bakit isa lang ko? Ayan na sila, ayan na. Oh. Sana kayo. So yun, dumating na sila. Taran. So ano ang gagawin dyan? Ano sila? Ang gagawin natin dyan? So tara, let's go. Dito na sila. Tara. Sakay na ulit. Sa Kaibang Tunnel tayo. Kaibang. So let's go. Bilisan niya. Ayan, mga lifestyler, dito na sa Kaibang Tunnel. Hello, Kaibang Tunnel. Ano sila lahat? Yan. Kasi pupunta tayo ngayon ng Pico de Loro, no? So matadaanan natin to pag pumunta ng Pico de Loro. Kaya pipicture muna, diba? Okay. Yan. Kaibang Tunnel. Likes. Yan. So, picture muna sila. Bago tayo dumating. Oh, may sasakyan. Bili muna tayo ice cream. Ice cream ba yan? Opo. Mag-ice cream muna ako. Mapalamig muna tayo kasi mainit. So, dito na tayo sa Patungan Beach. Oh, yun, si Kuya, sabi ni Kuya. Patungan Beach. Hello guys, welcome to my vlog. So, ito na, Patungan Beach. Bago tayo dumating ng Pico de Loro, no? So,
Yan sila. Good morning! Good morning! Yes! Always vlog! Yes! Yan! Hi! Puro kayo nakaano pala, no? Mas maganda to. Okay na lang siya. Ayun, ganda ng bunto. Ma! Yes! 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 Dito tayo lahat. So, pupunta kasi tayo ng Pico de Oro, no? Pupunta tayo Pico de Oro! So, ayan, busy sila, oh. Picture muna. Stop over muna, syempre. Bilisan mo na. Oh, sige, ayan na. So, dito na tayo sa Pico de Oro, no? Ayan. Oh, mga kasama natin. Ayan, dyan sila. Ayan. Picture muna, picture. Right, camera action. Sige, picture na. Lang tayo, maraming picturean doon sa loob. O, dali. Sige. Picture lang tayo, dali na. Oh, picture. Na, dali. Ano, tayo ka dito, ano eh. Ano, tayo ka dito. Dito na kami. So, tara, pasok na tayo. Ayun ang dalawa. Aso. Pasok na kami ng Pico de Oro. Yaman, ma'am. Pasok na tayo sa Pico de Oro. Salamat sa kay Ma'am Lisa. Sugwa kita yan. Sugwa ko sa transak yan. Thank you, ma'am. Bye-bye, ma'am. Ano dito, strict ang security nila. So, hindi sila basta-basta nagpapapasok. So, welcome to the jungle. Ay, to the Pico de Oro. Kailangan secure nila na yung mga pumapasok nakabook na, naka-register na, may appointment talaga. Pico de Oro. Loro de Poco. Teritoryo na to ni Kon kasi Batangas na, no? Batangas. Batangas. Teritoryo na ni Vilma Santos. Biglang bumili si Sir Javi, ah. Three termer naging gobernur. Vilma Santos. Malayo pa yung Lipa City dito, no? Medyo malapit na. Hour na lang, hour. Pero, saan doon? Sa kabila, di ba ang daan mo? Pwede na dito duman, ma'am. Diretsohin. Si Vilma ng Lipa City. Mahal na mahal sa talaga ng tao. Love. Kaimit natin siya. Hindi naman siya taga rito. Ganda ng farm, no? Papasok pa pala tong Pico de Oro, no? Sa loob pa talaga, no? Mami, pag ito kung puro flowering plant. Ito, property na nila to eh. Kasi hindi man sila makadaan dito kung hindi nila property. Napakayaman. Yung maganda talaga puntahan pa yung ano, Balisin Island. Sunod ang GMT nga tag-iya. Ang member dyan si Ma'am Peng. Tapos ang membership dyan 2 million to 4 million. Si Ma'am Eva. Yan, mga ano yan dyan sila. Mga members. So yung nakasona natin, no, si Sir Javi, si apply, no? Tapos ang kasunod si, ano, si Pag pumunta Kuya ka dyan, Jaime. private ano talaga. So, Plain. Mamaya na ulit, guys. Bye-bye. So yun, dito na tayo sa Pico de Oro, no? Dito na tayo sa Pico de Oro. Kay, ano, kay Kuya Jaime. Kaya si, ano, Sir Javi sa dulo pala. So, ganda. Dito na tayo sa Pico de Oro. Si Sir Lawrence. Yun. Okay, smile. 1, 2, 3. Smile. Sandali lang. Ah, mga babae muna. Oh. Sige. Oh. Dali. So, yan. Mga adik sa picture. Picture. Oh. Very nice. Sir Lawrence. Ang ganda ng view. Sir Lawrence, ang ganda ng view dito. Halika rito. Wow. Ano si Sir Lawrence? Sir Lawrence! Halika, ang ganda ng view dito. Kasi may kumain.
Ang ganda ng view, Sir Lorenzo. Ang ganda ng view. Uy! Doon muna ako magtambay. Tara, baba tayo doon. Baba tayo doon. Magpa-picture tayo doon. Saan ba kami makababa? Ganyan tayo pagka ganyan tayo pag so may may costume. Saan tayo makababa? Ganyan pagka maliligo may costume ayun. Di ba? Ayun. Dito babaan. Oh. Ganda, di ba? Doon tayo mamimingwit mamaya. Ay, mamimingwit. Ano daw? Hanggang ano eh? Yun. So, dito na tayo. Tignan natin yung tignan natin. Grabe. Hindi mo akalain na sa gitna ng bundok mayroong ganitong mayroong ganito mayroong ganitong pundo. So, nasa gitna tayo ng ngayon, nasa gitna tayo ng bundok. So, yan. Dito tayo tutuloy. Kung nakikita nyo nasa likod ko, diyan tayo tutuloy. Yan. Diyan tayo tutuloy. Sa gitna ng bundok, gitna ng bukid. Ayan. Kikita nyo yan. Mayroong kondo, no? Mayroong kondo. Alright. Tao po. Tao po ako yan. So, diba?